Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si Vincent Jerome Agustin at ito po ang ikalawang edisyon ng Pilipinas Bilis Kilos. At ngayong hapon po makakasama natin live na live mula dito sa Bilis Kilos Studios. Ang kasama natin, araw-araw ang kasama natin sa bawat kilos, Ate Samira Gutoc. Hi, Bilis. Magandang hapon po, Ma'am Samira. Paalam pwede? Yes po. So, umpisahan na natin mga kababayan ng ating kwentuhan at mainit na talakayan kasama ang senatorial candidate ng Aksyon Demokratiko, Ate Samira Gutoc. Thank you, Bilis. So, una po sa lahat, ma'am, maraming salamat sa pag-imbita, pagtanggap ng aming imbitasyon ngayong hapon na ito. Ang unang tanong po, sino ba si Samira Gutoc? Yes, thank you muna. Hi muna, Vince, sa lahat ng tagapakinig. Tagal ko nang wala sa mga studyong ganito. So thank you for this. At ito nga, sa convention natin sa Aksyon Demokratiko, nagpakilala si Sam nung 2 weeks ago or 1 week ago sa online natin, 300, almost participants. At si Sam Gutoc is a Senator Raul Roco supporter. I'd like to start with that. Sa siyang babaeng nanggaling sa kabataang movement sa UP Diliman, nagprotesta din sa napakarami. 1991 po, US bases ang issue namin. So, sana hindi nakalimutan ng mga kasamang mga kabataan. Nandoon tayo po sa mga kalye. Doon sa college days po, I was president po ng UP Muslims, Vince. Tapos nag-president po naman ako sa Metro Manila-wide Muslim Youth. So, yun po ay mga kaalyado ng mga no to tuition fee increase, no to discrimination, wag saktan po yung mga manggagawa, kailangan po may kaakibat na proteksyon sa mga manggagawang Pilipino and all yung mga issues na nilalakad, minarcha natin dyan sa Menjola. And after that po, nagmarawi ako kasi hindi ako natanggap sa trabaho. Nakwento ko rin sa convention na dahil nakaganito ako, Vince. Nakaka-relate ka, syempre, naghihintay ka ng dream job pero hindi dumating. So naging newscaster na lang ako sa Marawi local. Then became a National Youth Parliament Vice President. Kasama ko si Secgen Leon Flores ng National Youth Commission, chairperson namin. So I was one of his lecturers po on youth rights for Republic Act 8044, Youth in Nation Building. And then comes yung mga digmaan sa amin sa Mindanao, Marawi, Lanao, where I'm from. Doon po ako naging not just a journalist, pero naging crisis worker, naging advocate sa pangkapayapaang proseso. So hindi po pang beauty pageant sash po yung aming pangkapayapaan na advokasya. Because without health, without kapayapaan, Vince, wala po tayong health services. So you can't deliver You can't let an ambulance pass by tapos babarilin siya. Nangyari po yan sa Marawi Siege. So 2017, doon po ako siguro nakilala ng napakarami because I spoke in the joint martial law hearing in the Senate and Congress in Manila. And bless the soul of Chito Gascon. He brought me there upon a ticket that he provided just hours before my testimony. I don't know, Vince, kung na-follow mo yon. That was the most bashed moment na until now yata yung buhay ko, na I spoke about the martial law, human rights violations, na hindi na ililibing yung dapat ilibing ng mga tao for 3 weeks, Vince. Can you imagine? So itong quarantine, yung nangyari sa atin, hindi natin na ililibing yung mahal natin sa buhay, nakita po namin yon. So I was the spokesperson of the Ranao Marawi Rescue Team. So in a nutshell po yon, yung 30 years, of course, naging legislator ako, na-introduce mo na ako that. Then I was a legislator ng ARM. I was commissioner under President Duterte. I resigned because of the martial law. And ito ngayon, balik crisis worker. Ma'am Samira, sa hinaba-haba ng inyong tinahak na landas bilang civic leader, and hindi biro yung inyong pinagdaanan bilang civic leader sa Marawi, ano yung mga natutunan nyo bilang isang civic leader? Wow, ang dami po, Vince. Ang key lesson for one sa crisis is, or as being a civic leader, is konektado tayo. Hindi lang ay connect online, pero konektado tayo sa komunidad. Bilang isang leader, ang dinadala natin bilang government or even civil society leaders is the voice of the community. So, pangkabuhayan ngayon ang issues natin, pangkabahayan, ekonomiya. So, yun po yung dala natin ngayon bilang isang ina,
at civic leader na the right to information was very basic in any crisis. Nag-serve tayo sa Zamboanga Siege, humanitarian operations, Yolanda operations, Sendong, ngayon po sa Typhoon Maring. Tuloy-tuloy po ang Ako Bakwit. Shout out po sa lahat ng Ako Bakwit volunteers nationwide. Nandoon po sila sa Cagayan yesterday. And we also thank all the sponsors for the Ako Bakwit operations of last year. Pagpupugay po sa lahat ng tumutulong. Ma'am, nabanggit nyo din na kayo nga ay naging kasapi ng Legislative Assembly ng Autonomous Region for Muslim Mindanao. Yes. Ano-ano yung mga legislative measures na inyong isinulong bilang kasapi ng Legislative Assembly? Education is key, Vince. I don't know kung scholar ka. Dahil scholar po ako ng UP. Free, almost free, no? Education. Very humbled po. Tapos Mindanao State University College of Law. Then na-assign ng God, ni God, ng may kapal, na non-politician po ako, and yet to represent 4 million people, no, sa Regional Assembly ng representing women. Legislative measures, one was yung pagbayad po ng utang ng ARM sa gobyerno worth billions of pesos for the GSIS, unpaid remittances. Do you have a mother family na teacher? Meron. Kasi kung wala pong bayad ang gobyerno, yung DepEd, Department of Education, ARM, doon sa remittance natin sa GSIS, hindi makakautang ang retired teachers natin. So that was billions of worth pesos. So that was one of the key na binantayan natin, Vincent, with then Regional Governor Hataman as our governor, reform governor appointed by Aquino. Ako din na-appoint ako ni President Aquino, just to see that ito yung mga dapat gawin, legislative measures. Second legislative measure, Education Act. Kailangan po may batas para sa ating mga kabataan or children. Did you know po, trivia lang, Vincent, that only 1 out of 10 children will graduate. So, hindi po the same classmate ang magiging classmate ng isang bata. At sa pinaka World Bank or UN na statistics right now or data that bansot pa rin ang kabataan ng bata, Pilipinas, yung malnourishment has not been improved, yung status ng ating kagutuman sa ating kabataan, bansot ang ating mga bata, bansot. So, ang mga bata ngayon ay binabantayan natin. So, that was a very major issue po yung Education Act, na pwede pong bantayan sila yung kanilang education scholarship. So, the Education Act was drafted, especially, Vincent, for Islamic studies, Arabic studies, kasi nga, to combat terrorism at violence at kriminalidad, pornografiya, kailangan yung kabataan ay edukado, nag-aral. So, napakahalaga, Ma'am Samira, talagang totoo yun, na napakahalaga ng edukasyon. Ngayon na kayo ay lalaban ulit sa Senado, ano yung mga isusulong nyo na measures, mga batas, mga ordinansa sa Senado? Because kabataan ngayon dinadala ko, no? Kaya po rin ako napasok sa Aksyon Demokratiko, is because ng ating future na henerasyon na nasa batas OPOSA or Supreme Court Doctrine ng OPOSA versus Factoran, na ang kabataan, children pa, minors, filed a case against the Environment Secretary to protect their ecology. Kasi nga, ang Environment Secretary, then Factoran, ay mag-award ng mga timber license. So that doktrina natin to protect the unborn, to protect as an intergenerational responsibility ang ating kalusugan ngayon or ang ating environment, yun po yung aking sinusulong. Yung kabuhayan is connected sa bahay, is connected sa edukasyon, is connected sa kalusugan. So ang dinadala ni Sam, hindi lang po krisis, hindi lang po kabataan, hindi lang po kababaihan, pati kalayaan natin magsalita. So sana po ang appeal po is no to fake news. Alam nyo ba, every hate speech nyo dyan, every like and comment sa ating FB, may piso na pumapasok sa FB. At sana yung piso na yan is for donations na lang sa ating Typhoon Maring or other And fake news, pag nag-share tayo at nag-spread tayo, can you imagine yung trigger ng emotions? So fight fake news, no? And I'm sure sa Aksyon, tayo maraming kandidato ay magkakaroon ng napakaraming flooded na fake news na lalabas. So fight fake news. Yan po yung mga ilan na gusto kong isulong. Oversight on the information highway, the information environment,
kabuhayan, paano po maibalik ang manggagawa sa kanilang normal na pamumuhay at yung mga teachers, mabigyan sila ng gadget to teach better. And of course, yung ating mga kabataan, because alam ko paano mawalan ng income ang parents nila, displacement po is a law that I'd like to, pagiging stranded, displaced ng ating parents, and therefore a displaced person's law. Not just from gera, not just from digmaan, not just from crisis na sakuna, sakit, pero itong pandemya lalo pa. So, Ma'am Sam, this is your second attempt Yes. to run on a national position. Yes. You ran last 2019 and hindi tayo sinwerte. Ano yung mga natutunan mo sa 2019 election? Ay, wow. I paused for a moment kasi for the past 2 weeks, sorry Vince, I was kind of like emotional. Ang dami ko natutunan, Vince. The humility of representing our population. Hindi po yun maagaw sa atin, Vince. Sorry po. Sana ng TV. The humility of representing our population in Manila, hindi po yun ma-replace ng kahit sinong bashing moment for me. And that for me is a key lesson. Whatever bashing moment that I take, even before elections bash na ako, because of my anti-martial law stance. You can't take that away from me. My martial law anti-stance, kung ano ang dinaanan namin na kahirapan sa Mindanao, sa mga estero, sa mga minoridad. So, no amount po ng hate po will take away na dapat po tinitindig natin bawat isa, hindi lang isang kandidato. Ang issue ng kagutuman, kahirapan. Kasi kung nahihirapan tayo sa Manila, mas lalo pa'y malalayo. Dahil malayo ang central na opisina din sa kanila. So the key lesson for me is to keep on fighting. Kumbaga, Ma'am Sam, walang susuko. Tuloy ang laban. Kasi itong laban na ito, hindi naman to laban para sa mga politiko, para sa mga political party. I can leave anytime, Vince. Itong laban na ito ay para sa ating mga kababayan. I can leave Manila anytime. Mas less toxic, syempre, ang probinsya. Pero nilalaban natin, Vince, because aksyon is aksyon. Bilis kilos. Merong taong mamamatay ng ilang segundong hindi natin pinapansin. And ngayon, Ma'am Sam, na itong 2022 election, this is totally different election. Yeah. Because due to pandemic nga, maraming restrictions. And ngayon na kayo ay sumama sa Aksyon Demokratiko, what made you decide to join Aksyon Demokratiko? There was an enlightenment moment na every forum online, 3 beses minsan sa araw yung online youth forum ko for the past quarantine year. Bumalik yung I think the idealism that Senator Raul Roco and the youth days ko brought to me. And even if sa Twitter you gave me all that messages of, negative messages, pero, dapat po paniwalaan natin that we can do something. And the youth were very much part of my journey in this past quarantine year. So, salamat po sa inyong, you didn't tell me to join a political party, but you wanted me to join politics. At yun po ang pinakinggan ko. Yun ang pinakinggan ko. And there was this pathway for a person like a mayor, si Mayor Yorme na itong kanyang dinaanan na tinakak niya So sa Action Convention, sinabi ko, diba, kung naging former basurero si Yorme, ako rin ay former bakwit. So alam namin po yung tinatahak namin na mundo. Magulo. Magulo ang election. Pero yeah, we're together in this, right? Action as a family. Ma'am Sam, nabanggit mo nga na this is kumbaga, this will be a roller coaster ride. Itong election na sa 2022. Ano yung mga... Baka trend pa. Ano yung mga ine-expect mo this 2022 election? So this tighter slimmer because maraming kandidato. So tighter chance for candidates na hindi sila nag-start out early. So I was, in a way, yung 2 years na to, feeling the ground. And there's a chance na baka
alternative candidates. And we can say we are alternative candidates tayo sa Aksyon na mga baguhan pero hindi kasama sa mga usual faces. So 2022 can make or break new candidates coming in. So I'm talking about sa councilor level, mayor level, governor. Pero alam natin sa dinaanan ng decades, we have our Vice President Vico Soto to be inspired from. He was able to do it, introduce new politics. Sana tayo rin. So 2022 might see new faces, pero work hard ngayong 6 months. So every day is a calendar day of doing something that's action eh. Kaya nga action. Ayan, yung volunteers nating action, nasa ano yate, Cagayan Valley. Kaya mga kababayan, no, ngayong 2022 election, iba naman, Samira naman sa 2022. So, ngayon on a lighter note, Yes. Ma'am Sam, ano yung prinsipyo sa buhay ng isang Samira Gutoc? Walang uurungan na krisis. As in, literally sa front ng bahay namin, ilang beses po, may pinapatay sa Marawi. Sabi nila, wag kang makialam sa mga panglalaki lang to. Titindig ako doon. Titindig ako sa funeral parlor. Titindig ako sa COVID ward. Ang prinsipyo ko is kung walang pupunta doon at yung karamihan ay hindi pupunta doon ako pupunta. So, I'm not part of a mob. And why did I join elections? Because you also have to listen to the many. Do something about sa hinanaing ng Mahorya at ipresenta natin ang sarili natin para marinig nila na hindi kami palagi nasa media, hindi naman namin binadocument yung dapat na makita ng buong Pilipinas, pagkaisa ng Mindanao, Luzon, Visayas, yung ating mga hinaing sa ating kabahayan. At ngayon, nandito kami para i-offer ang sarili. Ma'am Sam, kayo ay talagang naging tanyag nga no, sa pagiging civic leader sa Marawi. Kamusta na ba ang Marawi ngayon? So, sa Marawi po, may headline po ngayon na yung contractor po, na subcontractors, ay tinangayan ang isang contractor ng Marawi ng kanyang bayad. So, may marami pong questions no, na kailangan tayong i-resolve. Of course, respects to all the implementers na nag-implement. There's Mayor of Marawi, Mahul, there's Task Force Chairman Secretary Del Rosario. Pero sana po, yung aming hiningin noon na right to information, Vince, that the mere fact you're asking me, it means hindi mo alam, di ba? So sana po ma-inform tayo. So, 5 mosques have been opened up, pero wala naman taong magsisimba, di ba po, kung hindi mo na ibalik yung tao sa ground zero. So that's what we want po. Yung pag-alis sa kanila ng, paglikas sa kanila ng forcible departure, forcible entry naman sana, or voluntarily ipabalik natin na po yung mga taong kailangan ng mamuhayan. Kamusta yung sentimiento ng ating mga kababayan sa Marawi? I know it's very hard na ganito pa rin yung kanilang sitwasyon since 2017 after the Marawi crisis. Kamusta yung ating mga kababayan dun ngayon? Siyempre kami, being part of the poorest of the poor, number 1 naman ng Marawi or Lanao. Lanao is the bigger province of Marawi. And top 10 po yan sa poorest parts of the country. Sentimento, syempre, yung mga bakwit, shelters, kung saan ako nagtatambay minsan, makashare ng digital tablet project ng towns, etc. Gusto nila makabalik na po. So, sa Aksyon, narinig naman po siguro yung sentimento dahil nandito ako, nire-represent ako yung shelter sector na yon, yung mga vulnerable, kaya siguro pinalad ako ng may kapal. Alam ko, despite yung kaguluhan na nakita nyo online, mas marami pa pong nangangailangan ng medisina. Yun po yung tugunan natin. Kaya po, yung piso na i-click nyo sa online na kina-question nyo kami, yes, of course, question us. Pero question it for the sake na ano ba talaga ang programa natin para sa panlipunang kalusugan, para sa panlipunang proteksyon, para sa panlipunang pagkaisa ng kapwa Pilipino. So yun po, Vince, ang reflection ko. Yeah, we're here. We have to deliver on the message of the provinces. Kailangan magkaroon ng boses yung ating mga kababayan mula sa kanayunan. Sana po. That's what we bring forth. Yes, of course, Manila, NCR, Luzon, Visayas, we need to come together. At dinadala ko po ang Mindanao, a very underrepresented for the past 30 years, might be the first Muslim woman at that, na nakipagsabakan po sa mga mainstream political parties. Ma'am Sam, in one word,
paano mo i-define ang isang Samira Gutoc? Wow. Fight song is my favorite song, so fighter. So, ngayon, tungo tayo sa Fast Talk. Ito yung inaabangan ng ating mga kababayan. Pwede So, may explanation? Yes or no, Yes. tapos May note. may short explanation. Okay. Intriga. Handa na ba kayo? Yes. Handang-handa na. So, unang tanong, same-sex union. No. No explanations na yun. Given na yun. Divorce. Yes. Freedom of information. FOI, yes. Because lalo pa, ay open government ang aking dinala sa Bangsamoro. Okay. So, Ma'am Sam, bilang pangwakas sa ating programa ngayong hapon na ito, ano yung nais mong iparating na mensahe sa ating mga kababayan? Nag-no to same-sex ako, marriage, because alam ko na marami pa tayong paglalaban sa diskriminasyon na pathway, daanan, journey and street towards yung tunnel na dahil pa rin galit Muslim, galit sa LGBT, galit sa Muslim, galit sa iba't ibang sektor. And there's so much na kailangan pang ipagkasama sa ating mga puso para fight yung ating pagkawatak-watak. Not necessarily yung islands lang, di ba? So Ate Sam Gutoc brings forth na sana po daanan natin ang process of understanding. Crisis ngayon, pandemya. Let's prioritize. Task natin ang sarili natin to build that environment na kinakailangan ng basic social services. Yes, we fight non-discrimination. Yes, we fight against martial law. Yes, we fight the income entry ng possible dictatorship. Pero what is at now? Yung hindi makapasok sa ER, sa ICU, hindi makapasok sa mga hospital. At yan will bring all of us after elections together. Bisita ko, kung may namatayan na, anybody na Duterte because they're in Davao, I'm from Mindanao. Diba? So, tahakin natin ngayon. Ang issue ngayon ay medisina. But that doesn't mean nakalimutan natin ang mga naunang at kailangan i-account sa ngayong 6 years ng mga ika-question. Like sa Marawi Rehab, yan ang alam ko. Yung Marawi Rehab. Kailangan po talagang massive na tanong na kailangan sagutin. So thank you, Vincent, sa Bilis Kilos na ating studio. Sa lahat ng councilors, mayors, governors na tumatakbo, congressperson, senate, give time to the youth. Offer your platforms. My platform, kabuhayan, kalusugan, kapayapaan. Si Ate Sam Gutoc ay kasama ninyo at pupunta sa inyo para i-explicar na kailangan po tayong magkasama on good governance. I-offer natin, i-alay natin ang sarili natin. Ate Sam Gutoc ay tutok sa krisis. Salamat po, Bilis Kilos and Vincent. Maraming salamat po, Ate Samira Gutoc, at muli po ang ating pong kasama ngayong hapon na ito ang makakasama natin sa Senado at sasamahan natin papunta sa Senado, Ate Samira Gutoc. Maraming salamat po. Muli po, ako po si Vincent Jerome Agustin. Maraming salamat po at Pilipinas, God first.